Makina mo ba'y namamalya, hard start, low power, malakas sa gas, ay baka ito lang ang problema. Kaya tara, samahan mo ako mga boss sa video natin na to. Mga boss, kung naranasan mo ang sinasabi ko kanina, isa ito sa pinakamalapit na problema. Baka busted na or depektibo na ang iyong spark plug. Sisira ba ang spark plug? Yes, kahit gaano pa kamahalang yung spark plug mga boss, ay may duration or lifespan po yan. Mostly sa mga copper na spark plug ay nasa 20k to 30k mileage ang buhay nito. Yung platinum naman na spark plug mga boss ay 60k naman, habang ang iridium ay 80k. Bakit low power? Bakit hard start? Bakit namamalya? At bakit malakas sa gas? Well, isa lang ang sagot dyan mga boss, dahil hindi nagbibigay ng tamang bato ng malakas na voltahe ang iyong spark plug. Dahil dyan ay hindi na maganda ang ignition or pagkasunog ng air and fuel mixture sa combustion chamber. Take note ko lang sa inyo mga boss na marami pang dahilan ng low power, namamalya, or hard start at malakas sa gas sa isang gasoline engine. Maaring dahilan nito ay ang ignition coil, ang spark plug wire or retention wire, madumi na karburador, madumi na air strainer or air filter, or kung iipay ang iyong makina ay maaring injectors, fuel filter, fuel pump, map sensor, oxygen sensor, marumi na intake manifold, at marumi na throttle body. Pero itong spark plug mga boss ang pinaka-common sa lahat, pinaka-minor na problema, at ang pinakamadaling isolve. Kaya bago ka pumunta sa iyong trusted na mekaniko mga boss ay maaring tignan mo muna or i-check mo muna ang iyong spark plug. Baka yan lang ang problema. Dito naman tayo dadako sa spark plug anatomy. Ito yung mga parts niya mga boss. Ito yung terminal ng ating spark plug. Dito nakakonek ang ating spark plug wire or high tension wire galing sa ating ignition coil. Ito naman yung kanyang insulator. Ceramic po ito mga boss. At dito naman naka-embossed o nakatatak ang pangalan ng ating spark plug. Nandito yung kanyang part number. At nandito yung maker ng ating spark plug, NG key. Itong mga groove ito mga boss, ito yung tinatawag na rib. Ito naman yung hexagonal para matanggal natin siya at mahigpitan. Tinatawag itong dito mga boss na metal shield. Nagsisilbing pinaka heatsink or nagtatransfer ng init ng spark plug papunta sa ating cylinder head. Nandito ang kanyang gasket. Ito yung nagpre-prevent para hindi magkaroon ng leaking ang ating combustion mga boss. Kung sira na ang ating gasket ay mas mabuting palitan na ang ating spark plug kasi isa dito sa dahilan ng loss compression. Ito naman yung ating thread mga boss no. So napakahalaga na alam natin ang thread ng ating spark plug. Merong malaki na size dito mga boss at meron ding maliit. Meron ding mahaba na spark plug at meron ding maikli na spark plug. So bago ka bibili ng spark plug dapat alam mo kung ano ang size ng thread dito mga boss no, kasi isa din to sa dahilan ng misfire. For example, mahaba ang yung spark plug tapos kinabitan mo ito ng maliit, syempre hindi na aabot yung spark doon sa combustion chamber na siyang dahilan ng misfire. Ito yung ating insulator tip. Yan, itong kulay puti na to mga boss. Ito, insulator tip to. Ito yung ceramic din. Konektado to dito sa ceramic shield. Yan. Ang loob nito mga boss ay meron yung kulay itim na yan. Itong insulator tip mga boss ay tinatawag din to na central electrode. Diyan nakakonekta ang copper dito sa loob ng ating spark plug. Pero kung ang yung spark plug ay platinum mga boss, ito platinum din ang nakakonekta dito sa ilalim. Yan. Kung ang yung spark plug ay iridium mga boss, iridium din dito sa ilalim. So diyan nagbabari ang buhay or ang taas ng lifespan ng spark plug. Ito namang nakakonekta dito sa ating thread mga boss. Yan, ito. Dito tatawid ang ating kuryente dito sa kanyang spark plug gap. Yan. So from spark plug gap, tatawid siya dito sa tinatawag na ground electrode. So kung maliit na ang gap nating spark plug, maliit din ang paglukso ng kuryente. Kung malaki ang gap natin spark plug, hihina din ang paglukso nating kuryente kasi malayo siya or magkakaroon siya ng grounded mga boss no, dito sa tatapon dito sa gilid. So kailangan nasa tamang gap lang ang ating spark plug gap. Ano ba ang function ng spark plug? Mga boss, ito po ang magsusunog or igniter ng air and fuel mixture sa combustion. Sa tulong ng ignition coil at high tension wire ay may deliver ang high voltage na current patungo sa tip ng ating spark plug. 12,000 volts to 45,000 volts na electrical spark ang kayang ibato ng spark plug. Or depende sa klase ng makina mga boss, sa mga high performance engine ay 60,000 volts pataas ang kaya niyang ibato. Ganon kalakas ang kuryente na lulukso sa ating spark plug gap. Bakit naman high
voltage ang kailangan na mai-produce ng spark plug, mga boss, para mas madaling masunog ang air and fuel mixture. Mas malakas ang spark, mas malakas ang power ng makina, mas madaling pandarin, at mas tipid sa gas. Ano ba ang ideal na color ng spark ng ating spark plug? Ang good condition na spark plug, mga boss, ay merong spark na bright bluish color. Samantala ang depektibo naman na spark plug ay merong pink-orange color or light red na color. Paano naman ang pag-test ng spark plug? Simple lang, mga boss, ilagay mo lang ito sa ignition coil or high tension wire, tapos i-crank mo na ang engine at tignan mo ang lukso ng kuryente sa gap ng spark plug, kung kulay bluish or kulay light red orange. Ano naman ang makapagpahina ng spark plug? Kung bago ang iyong spark plug, mga boss, at mahina pa rin ang spark nito, ay ang posibilidad na problema nito ay ang maaari ang ignition coil or shortage na ang high tension wire. Pero kung luma na ang spark plug mo, ang maaaring sanhin ng problema ay ang dumi at carbon build-up sa tip ng spark plug or itong tinatawag na spark plug pulling. Isa pa, mga boss, ay ang hindi tamang spark plug gap. Paano naman malaman na sira na ignition coil or high tension wire? Simple lang, mga boss, sa pamamagitan ng multimeter tester. Kung mataas na ang resistance reading ng high tension wire at ignition coil, ay maaaring sira na ito, mga boss. Ang magandang resistance ng high tension wire ay hindi lalagpas or tataas sa 25,000 ohms. Sa paano naman kung wala kang multimeter? Madali lang din yan, mga boss. Andarin mo ang iyong makina, hugutin mo ng isa-isa ang mga high tension wire. Kung marinig mo ang tik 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 tok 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 ganyan, ibig sabihin nun ay gumagana ang iyong high tension wire at ignition coil. Pero pagka wala kang marinig na tik tik tok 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 ganyan, ibig sabihin walang electrical current na dumadaloy dito. Isa pa ang iyong pwedeng tignan, mga boss, pagkahugot mo ng ignition coil or high tension wire, kung ang iyong makina ay magre-react at biglang mamamatay or malapit ng mamamatay, ibig sabihin nun ay gumagana ito at goods pa. Pero pagka ang iyong makina ay hindi nag-response at ganun pa rin ang tunog ng andar, ang ibig sabihin nun ay may problema sa iyong high tension wire, ignition coil, or maybe a spark plug. Ano ba itong spark plug pulling? Ito yung mga unwanted na dumi, oil, fuel at saka carbon build-up na dumikit sa ating spark plug tip na siyang magpapahina ng spark nito. Kung basa ng oil ang spark plug ay maaaring gasgas na ang cylinder liner, piston ring, valve seal na siyang dahilan ng pagpasok ng oil sa combustion chamber. Kung basa naman ng fuel ang spark plug ay maaaring nag-flooding or overflow ang carburetor na siyang pagkalunod ng spark plug or sobrang rich ng mixture ng fuel kaysa sa hangin, mga boss, na siyang dahilan ng pagbasa ng spark plug tip. Kung sobrang rich din ang fuel, mga boss, ay maaari ding mag-build up ang carbon deposit sa spark plug or maging itim ang kulay ng spark plug tip. Indication din po yan na sobrang rich ang mixture ng fuel kaysa sa hangin. Kaya much better na i-adjust nyo ang setting ng fuel at idle air screw. Kung lean naman ang mixture nito, mga boss, ay ibig sabihin na sobra ang hangin kumpara sa fuel. Kailangan na sa tamang timpla at setting ang ating fuel at idle air screw. Kung lean naman ang mixture, ang magiging kulay ng ating spark plug tip ay gray-white. Ano ba ang tamang reading at kulay ng spark plug tip? Kung optimal ang reading ng iyong spark plug, mga boss, ang kulay nito ay golden brown or parang kulay kalawang. Indication yan na good or optimal ang fuel at air mixture sa iyong combustion chamber. Mga boss, marami na palang mga bagong spark plug ngayon na double tip, triple, quadruple tip, or multi-ground electrode. Dinisenyo na po yan, mga boss, para ma-prevent itong spark plug pulling. Para kung sakaling malaki na ang gap ng isang tip or magkaroon ito ng carbon build-up, ay meron pang isa, dalawa, tatlo, apat na tip na pwedeng luluksuhan or talunan ng spark sa ating spark plug. Dadako naman tayo sa tamang spark plug gapping. Ito yung tamang clearance, mga boss, ng center electrode sa ground electrode. Ang spark plug gap, mga boss, ay ito yung tinatalunan ng high voltage electrical current. Pagka maliit or malaki ang clearance ng ating spark plug gap, mga boss, na hindi naaayon sa engine specification manual or sa manual ng spark plug na iyong nabili, ay maaaring sanhi din ito ng misfire, low power at poor fuel economy na siyang dahilan ng paghina ng performance ng makina. Paano ba ang tamang pagsukat ng spark plug gap, mga boss? Sa pamamagitan
pamamagitan ng proper tools tulad ng pillar gauge at itong tinatawag na spark plug gapping tools. Ito yung pinaka-accurate na gamit pang measurement sa gap. Pumunta ka sa engine manual ng iyong makina. Doon mo makikita ang tamang spark plug gap nito. Pero kung wala kang manual mga boss, ay pwede mong tignan ang chart na to na maaaring makakatulong sa iyo. Meron ding ibang mga karton o lalagyan ng spark plug mga boss na meron nakasulat na tamang gap sa spark plug. Or pwede mong gamitin itong universal na gapping na ginawa ko mga boss para sa mga spark plug gap. 0.28 inches or 0.7 mm hanggang sa 0.060 inches or 1.5 mm. Ngayon nadako naman tayo dito sa tamang spark plug gapping. Yan, ito yung gap na ating spark plug, di ba? So dito sa spark plug na to, meron siyang NG key R, B key R6, B key R6E11 ang kanyang part number. So ngayon, isinesearch ko sa Google mga boss at ito yung lumabas, 1.1 mm. Tama yung ating table na inilagay. So 1.1 mm ang gap nito. So yun ang ating susundin mga boss. Kasi wala namang manual ang sasakyan na to. So ano ba ang panggap natin? Ito yan mga boss. Yan. Ito yung gapping tools natin. So meron yang inches reading dito, inches reading. Yan, inches reading yan. Dito sa kabila naman ang millimeter reading. Yan, mm. Okay? So ito yung pangsikwat. Yan, itong groove na to, ito yung pangsikwat para sa ating gap. Dito natin i-reading ang gap niya. So 1.1, hanapin natin ang 1.1 mm mga boss, no? 1.1. Yan, ito yung 1. Nandito ang 1. 1 tapos 1.2. Yung gitna ng 1.2 mga boss is 1.1 yan. So dyan tayo. Okay? Ngayon ilalagay natin ang ating spark plug dito. Yan. Yan, ganyan. Tapos mahigpit pala ito mga boss. So yan, makita nyo maliit lang ang gap nya. So hanggang sa 0.7 lang siya mga boss, no? Or 0.8, ganyan. So paano ba para lumaki ang gap? Sikwatin lang natin to. Yan, sikwatin lang natin yan. Tapos adjust na tayo mga boss. Ikot tayo dito hanggang makarating tayo dito sa 1.1. So yan, 1 na yan mga boss. 1 mm. Dito tayo sa gitna. Tigas. Sikwatin ulit natin. Sikwatin ulit natin. Kunti lang. Yan. Hanggang makarating dito sa 1.1. 1.1. Ayan, 1.1 na yan mga boss, oh. Tingnan nyo, 1.1, di ba? Ano nga? Yan. Sa gitna sa 1 mm at saka sa 1.2. 1.1 yan. Okay, goods na ang clearance na to. So, paano naman pag malaki ang clearance? So, pagka malaki ang clearance mga boss, kunin na natin to. Yan. Ito yung clearance ng 1.1. So, paano pag malaki ang clearance? Pag malaki ang clearance, itatap mo lang dito mga boss. Ganyanin mo lang. Yan, hanggang sa liliit ang clearance. Okay? So, napakaganda na meron tayong ganito mga boss, no? Spark plug gapping tools. Punta naman tayo dito sa isa. 1.1 pa rin. .2 na. So ayan, 1.1. Okay? Dito naman tayo sa isa. Oh, maliit siya mga boss. Yan, maliit ang gap niya. 0.7 lang. Yan, lakihan natin, sikwatin natin. Yan. Ayan, 1.1. Diba? 1.1. Goods na yan. Ang isa. Ito yung panghuli natin mga boss. Masikip din. Yan, masikip din sa mga boss. 0.9. So, 0.9. 1.1. Sikwat ulit. Yan. Kunti-kunti lang na sikwat. Okay, lumagpas na.
Yan, 1.1. 1.1. Okay. Goods. So, goods na ang spark plug na to. Balik na natin to mga boss. So, ang ganda ng meron tayong ganito mga boss. Madali lang itago. Pwede mong ilagay sa kitchen. Katulad nito mga boss. Yan. So, may sama ko na sa kitchen. Ang dali lang. Oh. Sino magkakala na special tools pala ito? Okay. So ayun lang mga boss, para sa mga nagtatanong kung saan ko nabili ang mga tools na to, ay dito lang sa online mga boss. Ang link ay ilalagay ko sa description box. Or yung nakikita nyo sa screen, yan yung mga legit na mga sealer. Mas mabuti nang meron tayong ganitong mga tools para sa ating mga DIY or para sa ating mga trabaho. So kung gusto mo ng ganitong mga klaseng mga content, paki-share, paki-like at paki-subscribe na rin ng ating channel. Maraming salamat, God bless and mabuhay. Peace!